Mayapaldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Justin Dizon, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 Balitaan. Atin to, Kabalen, Karihiyon, araw ho ng Miyerkules ngayon para ho sa mga kababayan at kapatid nating mga Katoliko. Ginugunita ho ngayon itong Ash Wednesday o yung simula ho ng Kwaresma. Makibalita ho tayo mamaya sa ating kasamang si JM De Jesus kung kumusta ho yung naging pagdiriwang nitong misa para po sa Ash Wednesday. Ito mga kabalen, at bilang Miyerkules ho, patuloy pa rin ho yung ating pagbabantay sa iba't ibang mga kaganapan dito sa ating rehiyon. Narito na po ang mga malaking balitang nakalap ng ating news team ngayong umaga. Ito, pasintabi sa lahat ng mga nagmimerienda, sandamakmak na langaw at mabahong amoy mula po sa isang poultry farm sa Mexico, Pampanga, nakaapekto na sa kalusugan ng mga residente. Prangkisa ng mga public utility jeepney extended hanggang June 30, 2023. Isang mananaya ho ng loto mula sa Angeles City nanalo ng 37.2 million pesos sa 645 Mega Lotto Draw. At gaya ho ng nabanggit ko kanina, yung mga mananampalatayang Katoliko ho nakibahagi sa pagdaraos nitong misa kasabay ho ng Ash Wednesday. Simulan na ho natin ang mainit na balitaan, At makakasama ho natin sa puntong ito ang ating reporter na si JM De Jesus na live mula dyan sa bayan ng Bacolor, Pampanga, na tinutukan ho niya itong naging celebration ho ng misa kasabay ho ng pagsisimula ng Kwaresma o itong Ash Wednesday. JM, kumusta ang naging selebrasyon o itong misa dyan sa may San Guillermo Parish Church sa bayan ng Bacolor? At marami ba yung ating mga kabalen na nag-attend doon sa kanilang misa kanina? Yes, Kuyang Justin, mga 6:15, 6:20, nandito na tayo dito sa San Guillermo Parish Church sa may barangay Kabambangan, Bacolor, Pampanga. At makikita natin kanina maaga pa lamang ay nagsisidatingan na yung mga talaga magsisiba dito sa Ash Wednesday Mass ng naturang simbahan. At alas 7 misa kanina kasamang Justin, at makikita sobrang tahimik at talagang nananalangin bago pa magsimula itong misa ng Ash Wednesday dito sa naturang simbahan. Eto ba, kumusta yung yung kanilang nararamdaman? Dahil alam natin, ito yung muling idinaos ngayong 2023 dahil alam natin nung pandemya, hindi ganun kadami din yung mga nagtutungo sa simbahan. Marami dun sa mga faithfuls kung tawagin, umaasa na lamang dun sa mga live stream ng mga misa. Itong selebrasyon ngayon ng Ash Wednesday o paggunita ng Ash Wednesday, paano pinaghandaan ng San Guillermo Parish Church? Yes, Kuyang Justin, kanina ay may mga nakausap tayo na mag-a-attend ng misa dito sa San Guillermo Parish Church. At yung ilan, Justin, talagang excited sila dahil nabigyan sila ng pagkakataon at hindi nila pinalagpas na talagang makapag-attend ng misa dito sa Ash Wednesday. At yung iba nanggaling pa ng Masantol, Pampanga, nanggaling pa ng San Simon, at pinili nila na talagang dumayo pa upang maka-attend ng misa. At sabi naman nito ni Kura Paroko na si Reverend Father Ariel Limhoco ng San Guillermo Parish Church ay talagang pinaghandaan nila dahil inasahan nila na marami talaga mga Katoliko-Kristiyano ang dadagsa dito sa misa ngayong araw. JM, ano ba yung naging laman ng homily ng ngayong sa misa kanina ni Father, at kumusta yung naging mensahe niya sa ating mga kababayan, lalong-lalo na yung miyembro ng simbahang Katolika sa pagsisimula ng Kwaresma? Yes, Kuyang Justin, kanina ay pinaalalahanan ni Reverend Father Ariel Limhoco itong mga nagsimba na hindi dapat magpungwari at talagang siguraduhin at maging maayos na pagdarasal dahil itong Kwaresma ay hindi pagpapakitang tao, aniya ni Reverend Father, at aniya dapat talagang magbigay tayo at bigyan natin ng pagpapahalaga
yung naging sakripisyo ng Panginoon upang mabigyan tayo ng biyaya, no? At saka itong mga nagsimba ay pinalalaanan din niya na magbigay doon sa mga nangangailangan dahil ito ay panahon ng pagtutulungan. Itong Kwaresma ay panahon din upang humingi ng patawad dito sa ating mga kasalanan, Kuya Justin. Okay, maraming salamat, JM De Jesus, sa iyong report, at mag-iingat kayo. Ito, kabalen, dumako naman ho tayo sa ibang balita sa bisa ho ng Memorandum Circular Number 2023-013. Pinalawig na ho ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ang prangkisa ho ng mga tradisyonal na jeep o mga public utility jeepney hanggang June 30, 2023. Ibig sabihin, mabibigyan ho ng pagkakataon yung mga tsuper at operator na sumali o bumuo po ng kooperatiba para ho sa modernization program ng ating pamahalaan. Kung hindi po kasi na-extend yan, nakatakda ho nga mag-expire yung kanilang mga individual franchise. Dito pong katapusan naman ng buwan ng Marso. Kaya po ayan, mga kabalen, lalong-lalo na ho yung mga nasa sektor ng transportasyon. Meron ho kayo hanggang 30 ng Hunyo para magbuo ng prangkisa o kooperatiba at makakuha po ng prangkisa doon sa ilalim ho ng programa ng pamahalaan na PUV, Modernization Program. Dumako naman ho tayo sa ibang balita. Inihayag na po ng Department of Public Works and Highways o DPWH Region 3 ang plano ho nila na maglungsad ng kabuang 2,542 na infrastructure project dito po sa gitnang Luzon ngayong taon. Ayon ho sa kagawaran, nasa 98.47 billion pesos ang pondo na kanila hong inilaan para sa naturang mga proyekto. Tumaas raw kasi ng 35.24% ang budget ng rehiyon ngayong taon kumpara sa 72.3 billion pesos na pondo noong 2022. Dahil dito, target daw ng DPWH na makapagtayo ho ng mga access at bypass road sa lalong madaling panahon. Sa katunayan daw ay puspusan na rin ang konstruksyon ng Lubao, Guagua, Minalin, Santo Tomas Road sa Pampanga at yun pong Palihan, Mabiga, Morong, SBMA Access Road sa lalawigan naman ng Bataan. Habang kasado na rin ang konstruksyon umano ng San Ildefonso, San Rafael, San Miguel Bypass Road sa Bulacan. Gayon din ho itong Capas-Botolan Road na mag-uugnay ho sa mga lalawigan naman ng Tarlac at Zambales. At yung pong 68.04 kilometrong Dingalan, Doña Remedios Trinidad Road na mag-uugnay naman sa lalawigan ho ng Bulacan at ng Aurora. Target daw ng DPWH na makumpleto ang nasabing mga proyekto sa taong 2025. Samantala, ibinahagi rin po ng kagawaran na ang 1.3 billion pesos mula po sa kabuang budget ay ilalaan daw sa pagpapaunlad naman ng mga pampublikong istruktura na nasasakupan po ng tanggapan ng DPWH Region 3 o dito po sa Central Luzon yan. Kabila ho sa mga ito yung replacement ng mga tulay sa mga national highway, construction ho ng mga multipurpose facilities at maging mga flood mitigation structures. Bukod pa rito, nakatakda na ring simulan ang rehabilitasyon ng traffic lights. Ito ho yung matagal nang hinihintay ng ating mga kababayan. Yung mga traffic light dito ho sa kahabaan ng MacArthur Highway o yung tinatawag pong MNR, Manila North Road at sa Jose Abad Santos Avenue o JASA. Layo naman nito na maisaayos ang mga traffic signals sa mga pangunahing kalsada sa rehiyon upang matulungan ho yung local government units sa kanilang traffic management program. Pasintabi ho sa lahat ng mga manonood
Lalong-lalo na ho yung mga nagmimerienda sa mga oras na ito. Ang susunod ho naming ibabalita ay naglalaman ho ng mga hindi kaaya-ayang imahe. Apektado na raw pati ang kalusugan ng ilang mga residente sa Barangay San Miguel, Mexico, Pampanga dahil po sa pananalasa ng mga langaw at yung mabahong amoy na nagmumula sa isang poultry farm sa hindi kalayuan. Nangako naman ho ang Municipal Environment and Natural Resources Office na kung hindi magkakaroon ng pagbabago sa sitwasyon sa hanggang Oktubre ho ay tuluyan na nilang ipasasara ang naturang manukan. Ang mga residente naman hindi na raw kaya pang magtiis. May eksklusibong report po si JM De Jesus. February 8, 2023 nang maibalita ng CLTV 36 News ang problema ng mga residente sa Barangay San Miguel, Mexico, Pampanga hinggil sa isang poultry farm na nagdudulot ng sandamakmak na langaw at di kaaya-ayang amoy. Matapos ang 2 linggo, muli naming binisita ang naturang barangay upang kumustahin ang mga residente at alamin kung mayroon bang bagbabago buhat na maiparating ang isyu sa mga kinauukulan. Pero ang aming inabutan, kwento ng 60 taong gulang na si Demencio Tayag, hindi pa rin nababawasan ng mga langaw sa kanilang lugar. Dumating na raw sa punto na apektado na pati ang kanyang pangangatawan dahil sa nakakadiring peste. Bunsod nito ay huminto na raw muna siya sa pagtatrabaho. Sa sikmura po kasi yung parang bloated ako palagi sa amoy. Mahirap kumain, parang ayaw nang pumasok ng pagkain sa sikmura ko. Linuluha niya, isang kutsara, luluha. Pag nagpa-doktor ka, wala namang resulta. Yun nga lang talaga ang problema. Si Lola Feli Tayag naman nakatabing bahay ni na Tatay Demencio, nag-aalala para sa kalusugan ng kanyang mga apo. Opo, dahil hindi po nawawala ng asthmatic po yung apo ko, siguro po gawa sa amoy, ganon. Nung isang araw po, pinawisan ng tiis siya, 2 beses na nagsusuka. Masakit daw dyan. Siguro po yung mga bata hindi kayang amoy, ganon. Gumagastos din sila ng 500 pesos kada araw sa mga flypaper dahil napupuno agad ito kada oras at kailangang palitan. Ayan, ang dami-dami sa floor namin. Lagi ako nagpapatay. Agayon, pinakita ko sa inyong 2 wala pang ilang oras lang yung puno. Nakakailang kami ng isang araw na gano'n. Siyempre, isang gastos pa rin yung sir, di ba? Binibili po namin. Magkano isang 20 sa doon. Sa loob ng isang araw, nakakailang kami. Kagaya nun, wala pang kalahating, ilang oras lang gano'n. Wala pang kalahating, punong-puno na. October 18, 2022, nang bigyan ng Municipal Environment and Natural Resources Office o MENRO ng Mexico ang poultry farm owner ng 2 taong palugit upang isaayos ang problema. Ngunit panawagan ng mga residente, hindi na nila kaya pang tiisin ang nakakadiring sitwasyon sa kanilang komunidad. Baka kung hindi na po ko nadadatnan yan 2 taon na yan, mamamatay na kami dito Buti po kung madadatnan pa ako ng 2 buwan dito Kaya araw-araw ganyan na lang ang sitwasyon ko. 2 taon na yun, baka... Tignan po, hindi ako makapagtrabaho. Gusto ko magtrabaho, hindi ako makapagtrabaho. Dadating ka pa po ng 2 years, hindi na. Baka bukas o makalawa, hindi nyo na ako madadatnan dito Ayon kay Arvin Siron, ang Municipal Environment and Natural Resources Officer ng Mexico, patuloy sila nakabantay sa poultry farm at kung sakaling walang mahanap na solusyon ng may-ari, ay mapipilitan silang ipasara ito. Sa ngayon ay mayroon umunong susubukang bagong gamot ang poultry farm owner na siyang ipinagpaalam sa kanila upang gamitin sa pagdisinfect at pest control. Tinungo naman ng CLTV 36 News ang poultry farm upang mahingi ang kanilang panig, subalit hindi kami pinaunlak. Patuloy rin ang aming pagtawag at pagtetext sa kanila, subalit hindi pa sila sumasagot. Ako si JM De Jesus, taga rito kasama nyo. Para sa CLTV 36 News, atin to. Ito ho, sa ibang balita naman, nasa higit 2 kilo umano ng kush o yung pong high-grade marijuana mula ho sa bansang Canada ang nasabat sa isang lalaking claimant matapos po ang isinagawang controlled delivery operation ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA sa Subic Bay Freeport Zone nito pong Lunes, February 20. Kinilala po ng mga operating team ang naarestong consignee na si Federico Cesar Flores Luna alias Nestor Bustamante. 32 taong gulang na residente ng Opal Building, Crown Peak Gardens, Subic Bay, Freeport Zone.
Ayon ho sa PIDEA, dumating sa Port of Clark ang naturang package mula po Canada nitong February 19, 2023. Idineklara umano ang shipment bilang window curtain, ngunit matapos itong sumailalim sa X-ray at K9 inspection ay kanila hong nadiskubre na naglalaman ito ng ipinagbabawal na gamot. Nakita naman ho sa package ang 5 pouch na naglalaman ng humigit kumulang 2,336 grams ng pinatuyong dahon ng marijuana at mga fruiting tops na may tinatayang street value na 3,737,600 pesos. Ang operasyon po ay magkatuwang na isinagawa ng mga operatiba sa pangunguna ho ng PIDEA Zambales Provincial Office, Clark Interagency Drug Interdiction Task Group, Bureau of Customs o BOC, Port of Clark at maging ang Port of Subic. Sasampahan naman po ng kasong paglabag sa Section 4 o Importation of Dangerous Drugs ng Republic Act 9165 ang nahuling claimant. Samantala, sa iba pong balita, ramdam na raw ng ilang mga residente sa Sitio Pirsa sa Pandaras sa siyudad ng San Fernando, Pampanga ang pagbabago po ng kalidad ng tubig at yung maging dami ng supply na kanila hong nakukuha sa mga poso. Naranasan daw nila ito simula ng may magtayong bottling company sa kanila hong lugar. Ayon naman sa City of San Fernando Water District, kailangang maigting na maipatupad yung pangongolekta ng production assessment fee sa mga industriyang malakas kumuha o sumipsip ho ng underground water. Ang detalye ng balitang yan sa ulat na ito. Sagana sa tubig ang San Fernando, Pampanga batay sa groundwater assessment ng Aquadine Technological Service Incorporated noong 2015. Patunay umano dito ang pagdagsa ng bottling companies na nagtayo ng kanilang mga planta sa syudad. Tinatayang nasa higit 4 na po ang mga private wells na kumukuha ng malinis na tubig sa San Fernando. Ngunit ayon sa pag-aaral, may mga lugar na matindi ang ginagawang pagsipsip ng tubig kagaya na lamang sa Barangay Maimpis kung saan nag-umpukan ang pump station. May karanasan na rin ang ilang residente sa Sitio Pirsa sa Barangay Pandaras nang tila nagkaroon umano ng pagbabago sa dami at kalidad ng water supply sa kanilang lugar. Ilang metro mula sa sitio, matatagpuan ang dating private pump station na nagpasalin-salin na sa ilang bottling companies hanggang sa abandonahin na ito. Kwento ng residenteng si Doming Zapanta, noon ay tila bukal ang tubig sa kanilang lugar na siyang ginagamit sa patubig. Noon talagang kung minsan isang tubo lang, tumutulong ko sang ganyan yung sibol Pero yung karamihan, yung mga ganyan, mga 3, 4, ganyan ang tubo. Yung kasi yung dati, ganun ang ginagawa na yung mga farmer. Wala kaming sasapa sa tubig, Nagkukuhan sila ng malalaking tubo. Babawan nila yon na mga tapos lumalabas yung kwan, nagsasaka na kami. Ngayon, ang ginagawa namin, meron maliit na tubo, doon kami nag-iikip. Opo. Hindi na kayo nagbobomba nun dahil? Hindi na. Kusang lumalabas? Kusang kung lumalabas. Pero nitong mga nakalipas na taon, ang poso ng mga residente sa Sitio Pirsa hirap na raw makakuha ng tubig at kung mayroon man ay marumi naman ang lumalabas. Simula raw nang mangyari ito ay nagpalagay na sila ng linya sa Water District. Kuya Kenneth, yung poso po ninyo na yan, umaandar pa ba? Madalang na lang po kasi pag nilagyan mo ng tubig, kulay yellow na yung lumalabas. Pero dati po, Hindi naman po. dati maganda pa po. Maganda. Kasi diyan kami kumukuha ng panlaban namin. Pero inumin hindi. Ang sitwasyon umanong ito sa Sitio Pirsa ay posible ring mangyari sa iba pang mga lugar sa siyudad San Fernando kung hindi makokontrol ang walang patumanggang pagsipsip ng tubig. Ayon kay Engineer Fer Cailao, ang chairman ng San Fernando Water District. Sobra ang pagkuha ng underground water ng mga institutions like bottling companies, other commercial na water intensive ang kanilang pagkuha.
ang mga bahay, pagkuha ng walang pakundangan paggamit ng tubig. So, nauubos yung underground water. Kailangan tayong magtipid sa tubig. Tapos, gumawa tayo ng paraan para hindi na maubos ang ating groundwater for the future generations. Yun ang aming prayer. Yun ang aming mission ngayon, no, for the future generations. Sa ilalim ng Presidential Decree 198 o ang Provincial Water Utilities Act of 1973, may tungkulin ang local water district na protektahan ang pinagkukunan ng tubig sa kanilang nasasakupang lugar. May kapangyarihan din ito para magpatupad at maningil ng production assessment fee. Yeah, the purpose of production fee assessment actually, hindi naman yung target namin, yung kumikita kami. Sinasabi ko naman sa kanila, our main purpose is just to regulate yung drawing of water. Hindi po yung kung ano yung masisingil namin sa inyo. Sa 40 private well sa Siyudad San Fernando, tanging wala lamang daw ang nagbabayad ng kanilang production assessment fee. 4 sa mga ito ay bottling company, kabilang na ang Interbev na pag-aari ng Asia Brewery Corporation. Dapat, kasi obligation natin yun. Obligation namin na ibigay yun kasi kumbaga yun ay nararapat para sa sa ating LGU. And at the same time, ginagamit kasi natin yan sa community natin. So yun. Kasi hindi ring kumbaga kung gagamit lang kami ng tubig, no. It will be unfair with the community naman. Kami din naman ang mawawala, di ba? So kaya kailangan hand in hand hanap tayo ng paraan kung paano natin mapoprolong pa yung ating water source. Bagamat nalilimitahan na ang pagpasok ng industriyang gumagamit ng malaking bolto ng tubig sa syudad, umaapila pa rin ang water district na mabigyan raw sana ng ngipin ang batas sa production assessment fee sa pamamagitan ng lokal na ordinansa. Magagawa lang namin siguro sa mga through pag may local ordinance tayo. Yun, pag-assess and pag-regulate ng extraction of water. So dapat yung bago pa siya isama na sa pag-secure nila ng mga building permits or whatever permit, isama na rin yung kung sa kanila yung source, isama na rin yung pagkuha nila ng drilling permit like that. Wherein the water district should handle pagdating sa drilling o water concern nila. Batid naman daw ng sangguniang palunsod na may kahirapan ang paniningil ng production assessment fee, kaya humahanap sila ng model area na may local ordinance pagdating sa pagre-regulate sa water extraction. Doon sa fees nga, no. If you syempre on the part of the regulation, when you impose fees, no, and penalties, doon nagkakaroon ng pagtitipid ng natural resources. So at the same time, it will be something that may revenue pa for the city, no. We're looking at Cebu, no. Meron kasing we're looking at the precedents doon sa ginawa ng Cebu City. Mga best practices po nila at saka yung mga kung if we have the legal basis on those kinds of ordinances na i-impose sa kanila. Ako si Jana Lumbang Parungaw, taga rito. Kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Ito mga kabalin, mga kariyon, mayroon daw pong 4 na phase yung master plan ng Clark International Airport Corporation o SIAC para ho sa paliparan. Ang unang phase po ay pinangangasiwaan ho ng Luzon International Premier Airport Development o Lipad Corporation, ang pribado hong kumpanya na nagmamanage ngayon sa operations po ng CRK. Ayon ho kay SIAC Officer in Charge, Engineer Darwin Cunanan, mahalaga ang pagtutulungan ng dalawang korporasyon para ho sa implementasyon ng mga planong may kinalaman sa higit pang pagpapalago ng nasabing airport. Ito po ay isa sa mga tinalakay sa Sonia P. Soto interviews. Kasama ho si Engineer Cunanan. Panoorin ho natin ang ilang bahagi ng kanilang naging talakayan.
Iko-compare mo yung nung siya kang Opo. nag-ooperate at saka yung ngayon. Is it better? I'm not in a position po to say na we are better or they are better. Ang point ko lang po ngayon is, ang palagi ko nga sinasabi, we are not competing with Lipad. We have to be partners with Lipad because we are in a single civil aviation complex. We're promoting the same airport. We have to make this work. We have to help Lipad succeed because if Lipad fails on this, I cannot go to my phase 2. I cannot go to our phase. Ano ang key element for you to be able to accelerate para dun sa yung ma-implement yung Kailangan pong mag-succeed ni Lipad. Kailangan dumami ng flights dito sa airport. Kailangan dumami to be yung able to pasahero. accommodate the Opo. Kasi yung next phase of development ho namin, sa ngayon ilan na ba ang nagbibiyahe sa sabi mo 20 nasa 20% pa lang, di ba, Opo. sir? Last year po ata naka 1 million na silang pasahero ang from the layo pa 4 billion natin na before the pandemic. Oo. So hopefully po makapag-recover tayo na meron na kaming inaayos ngayon with the DOTR, with the Department of Transportation. We're working on the transfer of other domestic flights to Clark, no. Umpisahan po natin yung mga tinatawag nilang turboprop aircraft, yung mga propeller type na maliliit na eroplano kasi nagkakaroon na po ng runway congestion ngayon sa Manila. So ang sabi namin, yung mga maliliit na eroplano, kailangan namin ng domestic connectivity dito sa Clark, dalhin nyo dito sa Clark. Tatanggapin namin sa Clark yon. Yun po yung initial na ginagawa namin ngayon. Akala ko nung nailipat na yung operations and maintenance sa Lipad, lahat ng marketing sa kanila na. Sa airport operations po, yes. Pero ngayon nga, sabi ko nga ho, kailangan namin silang tulungan kasi I think so. Kung mabagal Kailangan po, nila ng Opo, tulong. kung mabagal po sila, babagal din yung development. Yan mga kabalen, mapapanood ho yung buong bahagi o yung buong panayam na yan sa SPS interview, so Sonia P. Soto interview sa ating YouTube channel at CLTV 36 Official. Samantala ito, good news naman tayo sa ibang balita. Isang mananaya ho mula sa lungsod ng Angeles ang nakakuha ng jackpot prize na 37.2 million pesos sa Mega Lotto 645 draw. Nakuha po ng lone bettor ang winning combination na 17, 23, 31, 10, 21, 14. Dito hong Lunes, ika-20 ng Pebrero. 54 naman pong mananaya ang nakakuha ng second prize na nagkakahalaga po ng 32,000 pesos at 2,841 naman po ang nanalo ng third prize na nagkakahalaga ng 1,000 piso. Ayan, congratulations ho dun sa lone bettor mula sa Angeles City. At naway, magamit mo ng maayos yung iyong napanalunang milyong-milyong salapi mula dyan sa Lotto. Nakita ko yung comment section doon sa post natin kaugnay ng balitang yan. Ang daming napapasana all pati ako napasana all. Kailan kaya mananalo ng Lotto? Ang problema, hindi naman daw sila tumataya. Talagang hindi ko kayo mananalo kung hindi kayo tumataya. Ayun, samantala sa ibang balita, sawa na raw ang ilang residente sa San Gabriel, Macabebe, Pampanga dahil po sa walang humpay na problema sa baha. Yun pong isa sa ating mga kabalen doon, ayaw na rin ho yung magtambak gamit ang lupa sa kanilang bahay na lagi daw binabaha dahil inaanod lamang ito. Kaya ang kanya pong diskarte upang makatipid, gumamit po ng hollow blocks. Sa kabilang banda, nanawagan din ho ang kanyang mga kapitbahay sa gobyerno na gumawa na ho ng pangmatagalan at permanenteng solusyon sa bahang hindi na humupa sa kanila pong lugar. May special report si Jenna Lumbang Parungaw. Sanay na raw ang ilang residente sa Barangay San Gabriel, Macabebe, Pampanga sa taas-babang tubig sa kanilang lugar. Ngunit dumating na sa puntong hindi na nawala ang tubig kahit hindi naman tag-ulan at walang high tide. Kaya ang dating malawak na palayan, nagmistulang malawak na ilog. Ganito man ang sitwasyon, hindi raw nila iniiwan ang kanilang lugar
At upang maiwasan ang pagpasok ng tubig, tinatambakan na lamang nila ang kanilang mga bahay. Pero si Mang Larry na halos taon-taon nagpapatambak ng lupa, nagsawa na raw dahil gumuguho rin ito kapag sumasalpok ang tubig. Kaya naman itong pinakahuling pagtatambak, napagdesisyonan niya na hollow block ang gamitin. Ganito raw ang kanilang ginawa sa buong bahay. Binubuhusan na lamang nila ng halong simento ang halos 2,000 hollow blocks na kanilang ginamit. Mabilis yung trabaho. Ito, kahit hindi pa matapos to, kahit lumaki pa yung tubig, kahit wala pong flooring, baka pwede makapaglakad-lakad dito. Ganun lang kasi yun eh. Dito kasi sa lugar na to, lalo na sa mga bembe, masantol, hindi na talagang aalis ang tubig dito dahil yung San Gabriel dyan, may tubig pa dyan eh. Mas nakamura pa daw siya sa paghakot at walang nasasayang. Nadodoble raw kasi ang gastos kung lupa ang kanilang gagamitin dahil sa kalsada lamang ito ay dinideliver at ipahahakot pa nila sa bangka. Maraming matatapon, saka mahal pa. Malayo pa hanggang sa daan. Kasi yung presyo ng pantambak, halimbawa, 7.5 nga, 7.5 din. Depende kasi sa Kasi ang uso ngayon ay kung magkano yung materialis na binili mo, yun din ang kukontratahin nilang presyo. Siyempre, doon ka na sa mabilis. Ako, dito na ako sa blocks na lang, ako. Maliban sa pagtatambak, naging bahagi na raw ng kanilang bahay ang mga kahoy na tulay. Tulay na sumusubok sa balanse ng mga dumadaang residente. Si Aling Carmelita Yambao, hindi na raw pinalalabas ang kanyang mga maliliit na apo dahil mapanganib ang pagtawid. Kung sila lang mag-isa, hindi namin inaalaw na maglakad sila mag-isa dyan kasi delikado. Iga-guide namin sila. Ayaw naming lumabas ang mga yan kasi delikado. Mahirap na kapag may nangyari sa kanila. Kasi may mga, na rin dito nangyari na may mga batang nalunod na. Tapos namatay, gano'n. Bagamat napagtitiisan ng mga residente ang pamumuhay sa gitna ng baha sa buong taon, umaasa pa rin daw sila na mabibigyan ng solusyon ng gobyerno ang kanilang sitwasyon. Tutusin mo, lahat naman ang problema may solusyon, di ba? Kung talagang mga nanunungkulan, sana hindi ko namang ako nagmamagaling, sana gumawa. Kasi gaya po sa Lubao. Yung Lubao daw, laging nilulubog daw yan. Halos lampas tao din. Ba't ngayon nagawa nila ng paraan? Hindi na sila lumulubog. Kasi gumawa sila ng mga dike. Dapat dito sa atin, mayroon din na dike. Kasi malapit lang naman tayo sa ilog sa Masantol Yun naman sana ang gawin ng mga nanunungkulan dito. Samantala, ang Macabebe ay isa sa mga bayan ng Pampanga na malapit sa Manila Bay. Ayon sa pag-aaral ng mga geologist, ang coastal area na ito ay nakararanas ng pagbaba ng lupa o land subsidence ng nasa 9 sentimetro kada taon. Ako si Jana Lumbang Parungaw, taga rito. Kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Sa puntohong ito, makibalita muna tayo kay Kuyang Paulo G. Santos. Live ho dyan sa may Clark Freeport Zone kung saan nagkaroon ho ng pirmahan ng Memorandum of Agreement ng Clark Development Corporation at ang Department of Labor and Employment para ho pagtibayin yung one-stop shop. Kuyang Paulo, ano yung latest dyan sa iyong kinaroroonan sa mga oras na ito? Kuya Justin, nagkapirmahan na nga dito sa Memorandum of Agreement na pagpapatibay dito sa one-stop shop na kung saan ito'y lugar kung saan maaaring maiproseso itong mga dokumento at gayon na rin yung ilang mga requirements sa paghahanap buhay ng ating mga karehiyon na nagtatrabaho dito sa Clark Development Corporation o dito sa Clark Economic Zone, Kuya Justin. At bisita nga nila dito ay si Vice Governor Lilia Nanay Pineda, President and CEO Clark Development Corporation Attorney Agnes VST de Veradera at si DOLE Secretary Bienvenido Laguesma. At binabanggit ko yan, Justin, na itong lokal na pamahalaan o provincial government ay talagang nakatutok din sa mga pangangailangan ng mga manggagawa dito sa Clark Economic Zone. Kaya itong whole government approach na kanilang itinutulak ngayon na mga programa na pro-workers, Kuya Justin, gaya nitong pagbibigay ng insentibo sa mga minimum wage earner. Ito ang binabanggit naman ni Nanay Lilia, Nanay Pineda, para raw
matutukan yung mga pangangailangan dahil na rin sa epekto ng inflation. Kuya Justin, apela niya dito sa kay Dole Secretary Laguesma na pagkalooban pa sila ng sapat na pondo upang mabigyan ng scholarship grant o itong kanilang mga anak, lalong-lalo na yung mga minimum wage earner. At gayon na rin sa usapin, Kuya Justin, ng health benefits ng mga minimum wage earner ng mga nagtatrabaho dito sa Clark, dahil isa raw sila sa mga pangunahing apektado ngayon ng mataas na presyo ng mga bilihin, Kuya Justin. Nagpapatuloy ngayon itong pagtitipon dito sa loob ng CDC, Kuya Justin, na isa rin sa gustong malaman natin maya-maya kung ano yung mga status naman ng ipinaglalaban nitong ilang manggagawa ng CDC kaugnay ng kanilang apela sa kanilang sweldo, Kuya Justin, at benepisyo. So maya-maya magbabalik tayo, alamin natin kung ano pa yung mga bitbit na balita nitong si DOLE Secretary Laguesma, Kuya Justin. Okay, maraming salamat Kuyang Paulo G. Santos at tabayan na namin yung mga iba pang impormasyon. Pwede ho ninyong mapanood yan sa ating Facebook Live sa CLTV 36 official page. Kuya Paulo, mag-iingat kayo dyan. Samantala, dumako naman ho tayo sa ibang balita. Inihayag na po ni City of San Fernando Mayor Vilma Caluwag ang kanyang pagsuporta sa grupo nitong mga junior at senior high school students ng Information and Communication Technology High School sa Barangay Sindalan. Ito po ay matapos hirangin ang mga estudyante bilang isa po sa mga nagwagi sa De La Salle Medical Health Sciences Institute RoboSports Tournament 2023 nito lamang hong ika-4 ng Pebrero. Kinilala ho ng alkalde ang ipinamalas na husay ng mga mag-aaral. Gayon din ho yung halaga ng pagbibigay suporta sa mga ito bilang mga susunod na henerasyon ng Fernandino. At tinugon din umano ni Caluwag ang panawagan ng mga estudyante na magkaroon ng tulong pinansyal para sa mga software and hardware na kanilang ginagamit sa mga kanilang mga proyekto. Samantala, inaasahan naman na muling lalahok sa isa pang robotics competition ang mga estudyante. Ito ho yung FIRA Robo World Cup Philippines Preliminaries 2023. Gayon din ho sa Youth Robotics Convention na gaganapin naman ho sa University of the Philippines, Diliman. Ito sa ibang balita, handog ho ng National Historical Commission of the Philippines Museum of the Philippine Social History o MPSH ang isang libreng spoken word poetry workshop ngayon pong National Arts Month. Pinamagatang kawatasan ng kasaysayan, kapalsintan, writing, and experiencing new forms of poetry. Gaganapin ho itong naturang workshop na ito sa Sabado, February 25, mula po alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon sa AVR o Audiovisual Room ng naturang museo sa lungsod ho ng Angeles. Katuwang ho dito ng MPSH ang Performing Arts Group na Paper Soul at magiging resource speakers po itong ating mga kaibigan at mga resident artists ng grupo na si Kuyang Jeron Baladhay at ang ating kasamahan dito sa CLTV 36 na si Arlene Salonga at si Raymi Tulabut. Layon ho ng naturang workshop na maituro ang kasaysayan, epekto at kung paano ito isinusulat yung perform yung spoken word poetry sa kasalukuyang panahon. Dito rin mapatunayan ng naturang art form ay higit umano sa hugot na makasaysayan o na nakasanayan ng mga manonood. Para ho sa mga nais mag-register, maaari pong magtungo sa Facebook page ng Museum of Philippine Social History. Kabalen, ako'y magpapaalam na sa telebisyon pero patuloy ho ang ating balitaan dito sa ating official Facebook page at sa ating YouTube channel. Ayan, tuloy-tuloy ho tayo. Ito mga kabalen, hindi raw tiwala ang isa sa mga framer ng 1987 Constitution na si Attorney Christian Monsod sa ibinabandera pong dahilan ng ilang kongresista kung bakit kailangan na yung CHA o Charter Change. At ayon ho sa legal expert, higit sa pagrebisa ng economic provisions ng saligang batas
ang pagpapalawak daw ng kapangyarihan ang isa sa mga totoong dahilan kung bakit ganun na lamang ho kasigasig yung mga nagtutulak nito. Hamon naman ho ni Atty. Monsod sa mga mambabatas, isama ho yung tinatawag na public debate sa kanilang isinasagawang public consultation kaugnay ho ng CHA o Charter Change. May eksklusibong report po si Paulo G. Santos. Napag-iiwanan na raw ang Pilipinas pagdating sa foreign direct investments kung ihahambing sa mga karatig bansa sa Silangang Asya. Ito ang inihayag ni Marikina 2nd District Representative Stella Kimbo, ang Vice Chair ng House Committee on Constitutional Amendments sa Public Consultation on Constitutional Reforms na ginanap dito sa San Fernando, Pampanga, Biyernes ng February 17. Tayo lang, ang bansang Pilipinas lamang, ang tanging bansa na bumagsak ang ranking. Tignan ninyo, mula rank number 2, tayo po ang naging kulelat dito sa 5 mga bansa na yan. Ano ang dahilan? Bakit biglang lumaki ang ekonomiya ng 4 na yan? Ang isang mahalagang dahilan ay ang foreign direct investments. Tinapatan naman ito ng presentasyon ni ACT Teachers Party List Representative Franz Castro at sinabing sa loob ng mahabang panahon ay malaya ang mga dayuhang kapitalista na mamuhunan sa ating bansa. Yung makikita nyo dyan na yung bar graph, so mataas naman po yung foreign direct investment. So ibig sabihin, hindi hindi issue sa ating mga foreigners na investors yung restriction sa ating ekonomiya. Ang ibig sabihin po, gusto ba nating 100% ng ating kalupaan ay ariin ng mga foreigners? Paliwanag ni Iloilo 3rd District Representative Lawrence Defensor, hindi otomatikong bibigyan ng 100% ownership sa mga industriya ang mga dayuhan sa sinusulong na charter change o pagre-rebisa sa constitutional provision ng saligang batas. Based on the current proposals filed in Congress, if we are going to open up the restrictive economic provisions, it will not automatically be 100% na allowed ang foreign ownership. The proposal to amend it by adding the phrase unless otherwise provided by law means that Congress could adjust the ownership percentage for foreign investors. We could increase it to 50, we could increase it to 70. For certain industries or investments, pwedeng 100%. I would propose that we open up 100% for transportation and telecommunications. The state of our telecommunications is one of the worst in the ASEAN. We have the worst transportation sectors. That's bad for our commuters, our workers. Para kay constitutionalist na si Atty. Christian Monsod, isa sa mga framer ng 1987 Constitution, lubhang mapanganib ang isinusulong na CHA sa mababang kapulungan na pinamumunuan ni House Speaker Martin Romualdez na pinsang buo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Posible raw kasi itong mauwi sa pagpapalawak ng kanilang kapangyarihan at korupsyon. Papayag ba yung mga kababayan natin kung alam nila yung katotohanan na purpose ito? Yung otherwise provided by law, it opens the door to corruption. Kasi may pera yung mga mining company, may pera yung mga Chinese land developers. O di sabihin mo, kami, kung wala na sa constitution yung prohibition, yung mga constraint, it's up to us, sabihin ng mga congressman. Ano bang gusto nyo? 51%? 60%? 75%? 100%? Bilyon-bilyon ang pinag-uusapan dyan. That's why, ang tawag dyan, yung tinatawag na transactional legislation. Naniniwala naman umano si Monsod sa pahayag ng Pangulong Marcos Jr. na hindi niya prioridad ang CHA dahil wala ito sa naibalangkas na Philippine Development Plan 2028. Nauna nang sinabi ng Pangulo na pupwedeng manghikayat ng mga dayuhang mamumuhunan nang hindi binabago ang saligang batas. Why is this a reason to change the Constitution? Why? Because it makes corrupt congressman can make money on it. Because for all intents and purposes, the doors are open. In fact, if you look at the Philippine Development Plan, there is no mention at all
of amendments to the Constitution. In fact, ang sabi sa Philippine Development Plan 2023 to 2028, sabi, we are open for business kasi ginawa na namin to, yung public service law, ease of doing business, lahat na ng mga laws na kailangan para buksan ang ating pintuan. Wala sa Philippine Development Plan. Endorsed by the President. Bakit nila sasabihin kailangan yan? Dahil sa sarili nila. Matatanda ang naging rekomendasyon noon ni dating Supreme Court Justice Renato Puno na dapat magpasa ng anti-political dynasty law ang gobyerno upang makuha ang tiwala ng taong bayan kaugnay sa usapin ng Tsa-Tsa. Si Puno ang nagsilbing chairperson ng consultative panel na binuo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte para pag-aralan ang panukalang charter change sa ilalim ng kanyang administrasyon. Hamon naman ngayon ni Atty. Monsod sa mga mambabatas na nagsusulong ng Tsa-Tsa, isama sa kanilang programang public consultation ang pagkakaroon ng public debate upang mapataas ang kamalayan ng mga mamamayan hinggil sa usapin. Sa ganitong paraan daw, makukuha ang tiwala ng taong bayan. Sa hearing sa Congress, merong recommendation ng UP Political Science Department. Sabi nila, gawin ninyong true debate yan. You know, you have a body separate from Congress to structure the debates everywhere. Ilalagay doon at saka merong pro at con. Huwag yung congressman magsasabi, ito ang pro at con. Ako para sa pro. Okay? At tapos sabi nila, hindi, makakaroon tayo ng convention. At saka kayo ang boboto kung sino ang delegates. Sino by district? Who do you think will win in those districts to be delegates? Di po ba? It will be a picture. It will be a picture of what is Congress now, dominated by political dynasties. Huwag naman sila magbubulaan sa mga tao na yung propaganda nila is an honest discussion of the pros and cons of changes in the Constitution. At sinasabi nila ngayon na economic provisions lang. Hindi totoo yan. Marami silang babaguhin dyan. Basahin lang ninyo yung Puno committee recommendations, how wide and yung ang gagawin nila amendment and revision to the code. Babaguhin nila lahat. Okay? Ang sino alay nila? The greedy businessman. Right? Greedy businessmen and corrupt politicians. Ang tawag dyan, iron law of oligarchy. Samantala, sa panahon ni dating Pangulong Fidel Ramos nang lumutang ang panukalang Tsa-Tsa na nasundan naman noong administrasyon ni na former President Joseph Estrada, Gloria Macapagal Arroyo at Rodrigo Duterte. Taong 2018 naman nang lumabas sa isang survey ng Pulse Asia na 67% ng mga Pilipino ang hindi sang-ayon sa pagbabago ng ating konstitusyon. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Yan mga kabalen, bago po ako tuluyang magpaalam sa inyo, basahin lang natin yung ilang komento ng ating mga kabalen at karihiyon na nakibahagi po dito sa topic question of the day. Ito dahil malakas yung ulan kahapon, naisipang itanong sa ating mga kababayan, nanong manyamang kanan, pachekauran. Ayan, ano hong masarap kainin tuwing tag-ulan? Ito, tingnan natin yung ilan sa mga komento. Sabi ni Edgar Lopez, ice cream and salad. Diba? Iba yung trip ni Kuyang Edgar. Malamig na, sasabayan pa ng malamig. Walang basagan ng trip. Masarap nga naman yung ice cream. Walang pinipiling panahon yan. Ito pa, isa pang komento mula kay ating Rosemary Gonzales. Kape, ampong single, nasi, ebon kamatis, Miki Bagok. Ay, siyang tunay. Opo, wala akong tumututol dyan. Sinangag, itlog at kamatis na mayroong bagoong. Ay, pagkasarap-sarap. Mga kabalen, yan yung nakakagutom na mungkahi ni ating Rosemary. Ito naman, sabi naman ni Kuyang Edwin Calalang, kulting mais. Kulting mais. Pero hindi ang antabayan ng tamo kendalan. Ito ang ating lang batingtingan. Potang dadalan la.
Talagang panagalan mo lang, magdala ka pang baso. Makanya niya po iliyan na kanilaw. Yan, paborito niya yung kulting mais. Yan ho mga kabalen, ang ilan lamang sa mga naging sagot ho ng ating mga netizens sa ating topic question of the day. Ano? Pero mamaya hong alas 12, ayan, marami pang babasahin sa topic. Si Kuyang Jody Mercado, yung mga komento ninyo, kaya tuloy-tuloy lamang. At syempre, ang tabayanan ho ninyo yung kanyang interview dito sa ating mga bisita, mga ipinagmamalaki po ng lalawigan ng Tarlac. Makakasama ho ni Kuyang Jody ang ating mga karehiyon na sina Trixie Ortigera at Timothy Capulong. Ang mga qualifiers ho yan sa swimming competition. Walang iba kundi sa Southeast Asian Games 2023. Ayan, mga pinagmamalaki nating karehiyon. Yan ho ay magiging masaya. Sigurado yung kanilang kwentuhan mamaya pong alas 12 ng tanghali. Live po yan sa lahat ng ating mga social media pages. Ayan, babanggitin ko na rin. Kung nais ho ninyo makibalita sa iba't ibang kaganapan dito ho sa Central Luzon, abay, tumutok lamang ho kayo sa ating Facebook, YouTube, Instagram, at maging ating TikTok at CLTV36 Official. At syempre yung ating Twitter at CLTV36 and at CLTV36 News. Kabalen, meron din ho tayong website, www.cltv36.tv. At syempre, kung ikaw naman ay nanonood ng telebisyon, nasan ka man sa bansa, mapapanood mo yung mga programa ng CLTV36 via Signal Channel 115. Ano? At dito naman po sa ating rehiyon, sa ating 39 cable partners at maging sa Free TV Channel 36. Kasama pong buong pwersa ng CLTV36 News and Current Affairs. Ako po si Justin Dizon, taga rito, kasama nyo para sa CLTV36 Balitaan. Atin to.